going. Ay, nahulog. What's poppin', Keylines? Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and hit that notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. Yung nagpa-unbox lang ito sa akin, guys. Tignan natin yung laman. So excited na. From Globe siya, guys. Tignan natin yung laman. Pina-unbox lang sa akin ito. So tignan natin kung ano yung laman. Oh my God! Ano to? May ano kalagay dito? Globe PH. Okay, may phone daw sa loob. May phone! Oh my God! Oh my God! Oh my God, wow! Sana all! Sana all, B! Sana all! Ano to? Hala! Okay, so wala pa din akong idea ano laman nito. Ano ba to? Oh! May sterilization box pa siya. Ano yung sterilization box? Okay. Enrigo Express Corporation. Open ko na. Wala nang gunting-gunting. Bubuksan ko agad to. Saan na yung gunting? Ano ba yan? Wait lang, guys. Kukuha lang ang gunting. Few moments later. So, wala akong nahanap kaya ito na. Oh my God! Ano to, B? Ano to, B? Excited talaga ako kasi may isang araw ko pa ito gusto buksan, kaya lang. Wala, hindi ko pa siya nabuksan. Kasi medyo busy, you know. Nag-online selling kasi kami. Tapos, nag-sub muna yung ate ko kasi salitan kami kapag nag-online selling. Minsan yung ate ko, minsan ako, ganyan. Dal-dal ko. Basta buksan ko na. Okay, so... Fairness ang tibay ng pagkakapackage. Hindi basta-basta mabubuksan to ng mabilisan lang. Pero, oh my God, may Oppo sa loob! Oh my God! Oh my gosh, guys! Tignan nyo! Oh my God! Oh my God! Tignan natin kung gumagana. Tignan natin. Pero tignan muna natin yung isa. Ano ba to? Ano to? Okay, so... kasama siya nung... Okay, basta nagsa-sterilize siya ng mga bacteria, etc. Kay Merlu. Okay, yan. Yan, kailangan ko na magpagupit dahil yung buhok ko sumasabit na sa scotch tape. Ayan, bubuksan ko na. Oh my God, ano to? Fairness, ang tibay. Naka-bubble wrap pa siya, oh. Wow. Sterilization box. Ang ganda, oh my gosh. Pero alam ko mura lang to eh. Wait. I-explain ko sa inyo. Pause ko muna ha. Ay guys, pang malakasan siya. Oh my God, may pa SIM card na 5G. Look. Okay. Hindi to sponsored guys ha, pero Globe, baka naman. Okay, bubuksan ko na para tetest ko kung gumagana ba ito. Dapat malaman natin kung gumagana to kasi sayang naman siya, diba? Kung display lang. Display lang ba to? Hindi ko mabuksan. Wala. Hindi ko mabuksan. Ano to? Ayan, sige, antibay. Wait.
Kuha lang ako ng gunting guys. Wait lang. And guys, nabuksan ko na siya. Ayan na. Oh my God. Ang ganda. Oh my God. In fairness tignan nyo. Apat ba? Hindi, 3 yung camera niya. Oh. Okay, open natin. Oh my God. May laman ba to? Oh, may kasama pang case. Wait, ipapakita ko sa inyo. May kasama pa siyang case. Tingnan mo. Oh. Sige. Skip going. Ay, nahulog. Hindi na mahulog yung cellphone. Oh, yun. Ayan na guys, ang ganda-ganda niya, B. Okay, buksan ko pa. Let's open it. Let's open it. Oh my God. Ang ganda niya, oh. Buksan natin. Guys, gumagana siya. Grabe. Ilalagay ko yung details dito. And i-explain ko na din yan. Ayan na, nagbubukas pa siya guys. Ayan, nagbubukas pa siya keylines. Pero ang tagal. Ano ba to? Bakit ang tagal niya? Gumagana. Oh, ay may pa ganun, B. Hindi nyo nakita. Sayang, di nyo nakita. Gumanon siya. Parang may putang ilaw, B. Okay, next. Okay, select natin yung region. Philippines. Set up ko na siya keylines. Tignan niyo yung itsura niya. Oh my God, napakaganda. Ganda niya. Oh, tignan niyo. Ganyan. Okay, test natin yung camera. Camera B. Let's test the camera. Oh my God, ang linaw Mga mumu. So, yan yung back camera niya. Oh my God, ang linaw So, yan yung back camera niya. At ito naman ang front camera niya. Pwede na. Ang putla ko pala. Magpipicture na din ako para wala lang Apple. Hey. Hey. Okay, so, ayan na, nakapag-picture na ako. Tama na ang pag-iinarte dahil ito na po ang next. Pakita ko lang din sa inyo na syempre meron siyang charger. Ayan, meron siyang charger. So, bibitawan ko muna siya, guys, kasi
Yan, maghiwalay na daw. Ay, char. Bibitawan ko na muna to kasi, sobrang clumsy ko. Masira ko agad. Joke lang. Dapat maingat lang tayo. Parang ano lang yan eh. Parang relasyon lang yan. Dapat iniingatan. Ay, bay. Emotional na tayo dito. Okay, so parang yun lang yung laman niya. Wala siyang earphones. Walang earphones. Pero pwede na para sa price niya. Kasi it's super mura. So, ayun na. Yan, may pa-case. Pero wala siyang earphones, pero napakaganda, guys. Mare-recommend ko to sa lahat ng mga mag-a-avail ng plan for Globe. Napakaganda to. May pa-phone pa talaga, no? Saan kayo nakakita ng gano'n? Wala pa lang. Okay. Binalik ko na siya sa box. Kasi, wala lang. Binalik ko na. Parang time-lapse. Ay, muntik na mahulog. Okay, ito naman yung isa. Ano siya eh? Tape pa. Ito yung sterilization box. Nasa ganito lang yung itsura niya. Lame ako lang sa buong mundo. Ako lang yata sa buong mundo yung kulian. Ay, charot. Comment down below kung ako lang ba talaga. Kasi gusto ko lang ba. Ayoko lang dalawa kami. Ay. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Yes, okay. May lang nakakita ng ganito. Tapos, pinubuksan siyang ganito. Babalik ko na din siya sa box. Nakita niyo na. Sana masaya na kayo. Shoutout nga pala kay Oliver Posadas, also known as Katoto. Collab tayo soon! Doon na po nagtatapos ang video na to. Sana nagustuhan nyo, Keylines. Always remember that if you can dream it, you can do it. Bye!